The anchor's views and statements on the preceding program does not necessarily reflect the views and opinions of Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology, Philippine Broadcasting Service, Marina News FM Management and Staff. Alas 9 na, oras na para sa gitik-gitik o pasiaw ni Lando Bisaya. Lando Bisaya, makalingaw o makapawala o problema o sa mag-inuang gihula. Tune in na sa Marino News FM 106.7 Sisig na. Boom! Oh, mga nervyosa! Wow, happy Tuesday morning! Maayong buntag, maupay na aga, maayong pagkabungkag sa tanan. Enjoy lang, happy lang. It's Tuesday, Martes, Marites, Lapanggetes, Etes, Kamates. Hello, good morning once again. Assalamualaikum, kasagatan, buenos dias. O syempre, God bless Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology. Wow! Wow. Diba, pagkanindot. Ano pa ta? Wow! Diba? Siyempre, good morning to all the teaching person of GSMST sa among mga pinalangga o butan ng mga estudyante. Happy morning ka natong tanan. Ingat lang. O, siyempre. Good morning, may buntag, Zamboanga City and Zamboanga Peninsula, Luzon, Visayas, ug Mindanao. So live ko sa akong FB account, ang Lando Bisaya. O, diba? O, replay na sa among page, ang 106.7 Marino News FM. Wow! O, sa among YouTube channel, type lang ang Marino sa mga gawas na dito. O, diba? O, ang Zeno Radio, apps lang o para paminaw ninyo ang tibok to walay cut nito. Siyempre, diba? MarinosFM .myradio.com na po ang Zeno. Nindot po na siya. Dito, correct. Correct. Hello, good morning ni Zia David. Good morning, Idol. Hello, si Franz Ro. Good morning, Uncle. Siyempre si Connie Doblado. Good morning, Res. Good morning, everyone. Keep safe to all. Wow, diba? Siyempre, positive lang, Jod. Correct. Tinood, Jod. Tinood ka, Zia David. Diba? Positive lang, Jod. Kay ka lang imong mga kwanda. Kung hindi man matupad yung mga magandang plano mo, sigurado kahit yung masamang balak na lang. Agad, ginoo ko. Ginoo ko, mabuang ko ba yun? Joke lang! Malungoy ka taon lang! Diba? Siyempre, good morning sa among college president. Wow, good morning. Good morning, Dr. Roy Valesco. Good morning, sir. Yung pamilya, mga Valesco family. Happy morning. Siyempre, good morning, may buntag. May buntag sa among Vice President for Administration Finance, Dr. Alvin Reyes, good morning. Siyempre, Dr. Rachel Oriaga, ang atong Vice President for Academic Affairs. Yang pilanggaw butang nga bana. Wow. Si Mr. George Lariaga, happy morning. Siyempre, good morning, may buntag. May buntag, Mr. Roderick Titro, good morning, sir. Ang atong Vice President for Student Affairs and Services, good morning. Happy morning. Paglabi na sa itong mga Dean sa College of the College of Maritime Education, Captain Marnit Apit, good morning, mga Apit family, happy morning. Siyempre, Dr. Christian Chong, Ivan Jun Martinez, si Cabel, Captain Imo Lorente, good morning, Sir Salon, happy morning ka natong talingat ang pagkanindot, diba? Naprapa ko'y utangan ni Zia David, no? Sa t-shirt, sa imong bana. Diba? Wow. Uy, guwapa kay ko. Salamat yun sa Skin Max. Kochik Soap. Wow, bungga jo kaayo. Kotis Artista jo. Wow, diba? Siyempre, good morning, may buntag, Mr. Regan Sitoy. May buntag. Ang atong, siyempre, ang atong head sa Student Admission and Scholarship Office. Good morning. Siyempre, good morning. Robani Cago, yung assistant. Good morning. Siyempre, good morning, Abs at Chula. Wow, mga Cago family, mga Chula family sa Sinulog, happy morning. Atong masuwi sa Tumaga, mga vulcanizing shop, tanang shop, barber shop, funeral home shop.
Happy morning kanatong tanan. O sa tanang mga kuanda atong mga customer nasa morgue, happy morning. O ang buang dalala. Ingat mo si Sia David bala. Pasilip lang lo. Oy, bala na si Batman, idol, ang gaba dili magsaba. Hello, good morning, Miss Mari Pibla Blanc. Good morning, good mga tong Director sa Public Information and Commission Office. Good morning, happy morning. Yan kasi sa Wilson Benetes. Wow. Yan Isabel sa Pibla Blanca and Nanay Siding Rosaleos. Happy morning ka na itong tanan. O, syempre, good morning, may buntag. Wow, matuloy ko balik pabili sa Mampang. Mga, wow, Ma'am Kanindot and Sir Tel Kanindot. Happy morning, Matanog Nunez. Happy morning. Mami Telisitoy, good morning. Das sa Kawit. Wow, Andre Ashin. Mga Sisters Family, Best Blood Floor si Alviar, sa Dakon Village Som, o siyempre Atibit Pyron Family sa Ayala. Mother's Day, Juwaday, good morning. Napo din nag-text ako, unsa ra ko ng paak sa buaya, Sir Lando? Unsa ra ko ng paak sa buaya, Sir Luke? Kung ako nang mo paak sa imuha. Ali, kaya magpilakay ta, kuyawan ta ni. Lay! Maluoy ka, Lay! Ayaw, malay! O, diba na sa, May pas lalay. Kay bisag na maak na, baby pa. Oo, di ba? Pero kana nagminaldita diya. Oy, wa na, gipasagdan ra jud. Tinuod. Tinuod kayo, no? You hurt me a lot. May pas lalay, ka nagpasakit tong tao, baby pa. Lay. Lay. Maluoy ka taon, Lay! Diba? Gimang baby pa. Ay lang lihok lang ga. Kay kuy mo siya ikapulihok ko niya man kay balik taron jud. You see. Malagay na balik ko ng ano pa akong buhaya gani ko tiklong gani ka tuwad gani ka sa buhaya tuwad po liko po ka. O hindi ka mapang nagkaykuan sumbaga ang mata sa buhaya. O sumbaga ang da ilong dinig bunga sa pak dagan na yung buanga kang anong sulod ka diya. Buaya na jagang. Lay jalak ko jud Lay ayo na siya dadagasa Lay. Hello, good morning, may buntag. Sir Erkulim Noiva, good morning. Good morning, Sir Erkulim Noiva. Itong Heads of Finance Office, Ma'am Nerva Blot, itong cashier. Si Mercy Beth, happy morning. May masanto, good morning. Si Mitch, si Abby, si Macmac, good morning sa HR. Ma'am Normal, good morning. Cedric Maplor, si Donel. Kailan kayo, good morning. Atong mga driver, Jeremy, Lexo Sebastian, si Dondon, si Jula, wow, happy morning lang. Ingat lang. Mami Dana Apaw, Davin Apaw, happy morning ka na itong tanan. Ingat lang, John. Wow. Ma'am Jill Gonzalez and Dr. Kalim Mondia sa Medical Unit. Ala, magpakuha na sa BP, ha? Mami Umadjo, mga family, happy morning. Og siyempre, good morning. Anali Gakang, Ryan Gakang, Jus Gakang, o yung mga kwandiya. Masilingan sa gusto. Og siyempre, ni Mother. Nakalimot ko, si Jerry. Hi, Mother Sonia. Di ba? Hoy, Mother Sonia, kumusta? Nakalimutan yung ko ni mo, di ba? Si Mother Sonia ka nang diri sa una, ang labandira diri sa GSMST. Correct ka na, sa Naminaw dyan na siya. Nakikinig po si Mother Sonia. Hello, Mother! Kumusta? Let's correct ko. Siyempre, good morning. Good morning. Yung si Eugene Manangkel, Reponte, happy morning. Wow, ginoo ko. Ingon, good morning, sir. Good morning. Wow, good morning. Red Doors, ipadala. What? Kuya, watan mo, Eugene. Hoy, Jiyang, anong sakitan man ka? Giyon sa deka. Kuyawan, di ba? Ay lang lihok lang ga. Kay kuy mo siya ikapulihok ko niya man kay balik taron jud. Oy, mga gwapa, mata na, mga gwapa, at maghasik ng kagandahan. Diba? Mao lagi na. Bisag dili ka mo, magsilos-selos tayong ka. Manay kuan dyan na sa kuan ba ng kinabuhi ba? Tinuod yun na. Manay maglibog jud ta ng kinabuhi, di ba? Hindi kaya nga
galit ako Na eh. sila ay, Ginoo ko, mabuang ko kayo, sa naniya. Uy, naunsa na ni ko rin, nabali naman di man ako nakita, ani. Agay, ginukol. Ay, Ginoo ko, mabuang ko bayot, ay sahan, sa kinabuhi, o. Ano na di ay, nabali di ay. Agay, ginukol. Ay, Ginoo ko bayot, mabuang ko, di ba? O, hingon si Eugene na, oy, sir, nabaliktad ang kamera. Nagtanaw din na sa, si Pilar Ligalos Flores, happy morning. O, di ba, wow. Kanta sa ko. Oh. Oh. Mga lagi na kong yung lagi. Oh, hindi man ta ka mo, hindi naman kayo, tapos medyo nakaramdam ka ng konting selos, tapos hindi naman kayo, mau na, ni Risi, di ba? Oh, off mo na yung wifi mo at matulog ka na. Kutsawan, Kanta sa ko, kanta. Okay. Oh, kanta, kay request. Ano? Okay. Samok man yung mga itom-itom diri. Oy, nga di man wa man tayo labot nga. Taon lang. Na-adjust diri pataka. Mag-adjust diri. Oy, kaya mga itom-itom diri. Bantay-bantay lang dyan. Oy, taas. Jom yan, kay. Ay, mabuong ko ba yun? Ano yan na? Akapela lang sa kwan ha. May tulo ako ka, amigo. Gusto nilang mukan di dato, kuya sila og mga plano. Kay mangawat sila sa gobyerno, sa umaabot nga eleksyon. Ila kono nga siguraduhon, ang mga tao patuuhon sa plataporma nga talagsaon. Sa politika mo intata, ako mayon og bisika, og konsehal o sabsiya. Intra konsehal, kung ako inyong iluklok, pagkakonsehal sa lungsod, sulbaron ako tanang problema, aron ang lungsod pilting linawa. Mga kabit tagaag posisyon, ang libakira og himantayon, mga sismosa dako og sweldo, kay kuyaw na nga trabaho. Yeah! Sa politika mo intrata, ako mayor og bisika, og konsehal o sabsiya. Intrang bisi mayor, kung ako'y inyong padagun, bisi mayor sa atong lungsod. Tanang tambay di nako pasagdan, mga palahubog akong panggaon. Kada adlaw ko sila paimnon, gikas buntag hangtod sa hapon. Libre natan ng ilimnon, may pagkapin pang lapida og lungon. Sa politika mo intrata, ako mayor og bisika, og konsehal usab siya. Inta lang mayor! Ako usab mayor sa lungsod, bangon og kasaligan, kugihan og sayon duolon, mo serbisyo gayud sa katawhan. Kung ako ang inyong butuhan, tanang pobre makwartakan, ang tanang budget sa gobyerno, bahinon sa mga tao. Sa politika mo intrata, ako mayor o bisika, o konsehal usab siya. Sa politika ni intrata, ako mayor o bisika, o konsehal usab siya. Unya, butar pa mo? Oh. Ay, hello, good morning, Jerry Garcia. Wow. Diba, nabaliktad daw ang kamera. Mabuang na dyan ko, idol. Diba, pagpag kayo, diba? O, siyempre ko naman may buntag. Ang din sa College of Education and Liberal Arts, si Sir Erwin. Basta mo na ito, kalimut ko si apelido. Pasensya na, sir. Siyempre, Dr. Rebra Labo, sa katungkol din sa College Management Technology. Good morning. Hello, good morning. Dr. Libertito, ang atong din sa College of Fishes Marine Sciences. Wow. Ma'am Eli ka pa sa good morning. Ma'am Shok, good morning. Noel Gola, Ma'am Pia Luna. O, diba? Benji Mahasol, happy morning. Anthony Gorio, happy morning. Kalaton, Dana Melis.
Happy morning kanatong tanan. Ingat-ingat lang. O, di ba? O. Bala, o, nagkapamaw ng uban diyan. Nagkapamaw na ba? O, kung wala pa kapamaw, dito naman nag-open na ang Press Lechon Fast Food. O, nasa Estrada. Happy morning lang. Na si Aileen, si Mildred, si Cindy, si Cynthia, si Henry, di ba? Si Master Chopper, si Shen. Wow, happy morning lang, Joe Corrida. Sa Press Lechon Fast Food. Tilawi lang, alam mo, dito na, happy lang do. Manaingon nga, manaingon nga, ako gani na, manaingon nga, balag ginamos sudan, balag ginamos ang sudan. Basta naalay coke, inikaw man. No, da, bungga ka. Siyempre, good morning, may buntag. Mami Arjun Pahado, sa Skybox Coffee. Good morning. Salamat po kayo sa matcha kahapon po. Salamat. Ako po'y nagagalak at masarap talaga ang matcha sa Skybox Coffee. Salamat po kayo. Thank you, Mami Arjun. O siyempre, salamat po. Salamat din sa Sabras Batchoy. Kaya nagpadalag Batchoy, karon lang Diyos. O gatod na, diba? Salamat kayo, Auntie Chanda Ibolpardo, BJMP, close parenthesis, Consensya. Hello mga Garcia family, Hajer Garcia, salamat to kayo. So, Yeng Bento na kanukutan, happy morning. Correct na siya, Hello, good morning. Sa Exoji Food Hub sa Sambut, Porokdo, happy morning. Auntie Annabel Pifanco, Uncle Pifanco, happy morning. Sir Mario, James Nalakan, happy morning sa Lamergo, Salvers, happy morning ka na to. Tato masuki diya sa walang mambueno diya sa Mercedes, ibang mga silingan nga kapitbahay. Mga kapitbahay nga medyo hindi masyadong marites. Marisol, di ba? Happy lang, Joe Kolikong. Siyempre, ni Ma'am Torres diya sa Barangay Aguada. Mga barangay Aguada diya sa Isabela City, sa Balon, happy morning. Sa Pisigulayan, Kuya Ruel Maleon, Ron Cross, iba natin Faisal. Happy morning. O siya ko, mama, papa, mga Tarusa family, hello. And my love, di ba, Earl Dominic Tarusa. Tilawi lang, di ba? So ako nang i-try. I-try na ko diri. I-try na ko. Ini kay Okay. Request. Ano request? Pinangga kay kanako. Yes, request niya, di ba? Karon mo. Yes! Agad, diba? Ginoo. Mabuang ko ba yun? Yes! Ako ay isang model doon sa Ermita, gabi-gabi sa disco at nagpapabungga sa pagkaistariray, talbog lahat sila. Ang mga customer ay nagkakandara pa pag ako'y sumayaw na. Mga foreigner di ako'y may nakilala, mistiso na hapon. Daman na to, na-in love siya sa akin, tak niyang gawing girlfriend. Ako'y nirigaluhan, bahay lupat datong. Ang di niya lang alam at di ko masabi na ako'y isang Darna! Ang iniingat-ingatan ko, ang ugat lawit at muscle ko, na tinatago-tago ko pa sa tuwing kami magkasama. Ako'y nananalangin na sana'y manawari, huwag sanang mabuking nakatali kong akin na ubod ng itim. Mau na mag-skin max. Ang iniingat
ingat-ingatan ko ang ugat, lawit at muscle ko na tinatago-tago ko pa sa tuwing kami magkasama. Kami biglang nagkita nang di sinasadya sa restroom ng lalaki doon sa SM City. Ay, kay Sisi, napatingin siya sa akin. Ako'y napahiya. Sa galit ng hapon, inumbag niya ako. Hoy, Bakero, what's that? Ayaw, cool. Bata pa ko, cool. Ayaw ba? Bata pa ko, cool. Tapos, buakang ako, cool. Sira ang beauty ko. Binawi pang lakat. Bahay lupat lutong ng nobyo kong hapon. Kaya ang kagwapa ko karon, nagtitinda na lang ng itlog at talong. May bayot ya. May bayot rin. Ayaw, cool. Bata pa ko, cool. Ayaw ba? Hi, hello. Good morning. That's at GNG Telling by Cats. Happy morning. Wow, Sir Paul and Ma'am. Good morning kami. Labag chicken and your family. Happy morning sa Bagong Dojo Malin. And mga Malin family. Happy morning. Siyempre. Dennis. Ang tinulpa ko, long hair. Happy morning. Nadyo ka natuta na ingat lang. O siyempre diya sa Dalis Menyusa. Ilorbe Sapatos. Happy morning. Yung mga boys diya. O siyempre, Angel Milano diya sa. O siyempre. Diya sa Infinity Salon Barbershop. Happy morning. Happy morning ang tanan. O John. Teddy Jimar, Uncle Modi, si Mr. Dreamboy dia. Wow. And Infinity Salon and Barbershop. Wow, good morning. O siyempre ka ng barbero dia sa Venus Salon. Kanaminaw dyan. O sisid na. Wala. Nabrak na diri. Alik na diri. Sabak na diri. Sabak na diri. Ruben, solod na diri. Kay sabak na diri. Ruben. Oy, pula galingan. Pula puti. Ogro pula puti. Pula ali. Sabak na diri. Ruben, sabak. Ayoko! Ay! Mabuhaan ko ba yun? Nagkanta niyo. Hoy, nadiri, oh, Sir Lando. Nadiri, basa. Hoy, kato daw sige pangilabot sa iyang kinabuhi. Kung tatagaan mong mahayong panglawas o kalit nga kamatayon daw. Nasa maling ulo ang utak ng inyong pinuno. Ay, aray, mabuhaan ko ba yun? Ano sa, Lay! Maloy! Kalay! Oh! Unsa man ni, apil ka sa strategic planning, humutanaw lang ka nako. Mingaw mo da, Sir Dahay, mingaw mo. Ay, salamat kayo ni Dr. Reynald Tidahay, ang among station manager ng nagtanaw sa akong live si katawa ay gara. Siguro nagbaw na siya Extreme Power Max kay alive man kayo, di ba? Herbal Blend Coffee Mix. Tatagal ba jud ya? Di ba kinaboy tanawa therapeutic kay Skin Max Kojic Soap. Wow, pag kanino to kayo. Kuya Juan. Sige dito. Hoy, kasamay gipang pamasagdan lagi pagsagdan dia. Kasamay gipang pasagdan dia. Okay, dali kay agdaon to kong inom mo niya sa barcode. Uy, sana all. Napodiri Sir Lando. Kanang kainit na gani kayo, Sir Lando. Nya makita pa sa tumboy nga buntis. Wala, joke lang. Hi, hello, good morning. Hello ni Ma'am Jennifer Araneta. Hi, sir.
Good morning, Sir Lando. Pa-shout out sa mo ang kinakusgan nga igagaw na happy birthday si Esik Tangunan Bangkal. O grugis ug kanta, sir, na happy birthday, Sir Lando. Oh, birthday daw. Birthday. Oh, birthday. Lay, malungoy ka tao. Happy birthday. Leave what you want and want you what you leave. Happy birthday ni Esik Tangunan Bangkal. Oh, happy birthday ng si Jennifer Araneta. Wow. Meron ka 10,000! Yan na, yun ko din. Happy mo niyo. Wow, gwapa nito kaayos. Oh, di ba? Oh, dahil nasa Skin Max, Kojic Soap. Oh, di ba? Naa ka sa barcode niya, idol. Ato ta dito ha, nasa correct Baby, what's my name? ato taon niya. Ato niya, Zia David, ato niya kayo. Ako dalo ng t-shirt ninyo. Dugay na kay to. Mag-print ko niya kay. Ako lang ihatag sa customer kay dugay kay ka. Dalay mong bana kay lamiro ba to yung bana? Hoy, joke lang! Antay ka, tol. Ano ba? Malay bayot diri. Ang sarap po, tol. Ang sarap po, tol. Hoy, nagpa-announce diri. Kaysa na mo kuyog niya. Kaysa na kuyog niya mag-jogging ugma. What? Oh, from Batanes to Holo. Joke lang. Easy. Hoy, hoy, tinood niyo. Hoy, Sir Lando na. Ako, Sir Lando, hindi talaga ako nagbabother sa edad ko, sir. Pero side effect, ang dami ng masakit. Hoy, monang kamo, no? Kini mababae, mga laki, no? Nga nahadlok kayo, mutugan silang tinood nga edad. Di ba, magpasalamat kanimo. Magpasalamat kanimo nga maabot mo ng idara. Uy, tinood na, ang ubang ganing mga tao, mga santo. No, nagaling mga santo, no? Nagaling mga santo nga namatay, mga 32, na iban 42, na iban 25, di ba? Nagkita, Ginoo ko. Ayaw dyan mo kung sa inyong ayaw dyan na ikaw lang yung edad. Ginoo ko, wala na sa edad. Sa beauty na, naka-Skin Max. Hay! Sige, idol, ako na emote nimo. Ako lang, idol. Wala na akong bana, idol. Tuwa na sa lain. Uy, tinuod ka? O niya, chika ta. Nasa kunay ko. Correct. Hello, good morning, Dayna Alihan. Good morning. Ay! Natumba. Hello. Ay, natumba ko. Hello, Ma'am Dayna Alihan. Good morning, Bes. Dili ko si busy diha. Happy morning lang ko niko. Siyempre sa Martes ka ron. Diba, nag-aanda mo, it's time to choose Tuesday. We have to choose. Whether you like it or not. To be happy or not. To be happy or be sad. To be lonely. Ang ginoong kamabuan ko bayot. Wala, ikaw na. You have to choose. Ako basta, I'm always happy. Kay nata diri sa Marino News FM 106.7. Wow. Lalaban tayo! Check collected by di andaman jo ni Uncle Ruben. Og mga musikang Rizal kalamid jo kay lato ni andam mula. Good morning. Mother Zajuar Dai, good morning. Patiban may ko Darren Samanda, happy morning. Mami Umajor Ma'am Alian, happy morning. Bigod Clay Maton, happy morning. Ma'am Gloria Trio. Wow, Maria Masinsin og si Irene diyan sa Sunod Canteen Kanaminaw. Sa Gloria's Canteen po, no, di ba? Tapos si Linlin og si Lizelle, happy morning. Og siyempre, di ba, na Tuesday man ron, magkatagay ato nang iandam ang muslim sa ako mga anak, no? Shagit na, di ba? Ay, si Raisa
Raisa Pancho. O, di ba? Raisa Dahay Pancho. Pancho ba to? Og siyempre sa kita ko mga anak, Sharbay ko Diyos, Aisyen Tantan, hala, siya kita and Bella, Regine. Alam mo ba, mahal mo na. 6.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. Ah, oh, di ba? Wow! Sabak na diri. Ayaw din mo kang kay sabak na diri. Hello, good morning, may buntag. Oh, mga good AM, con Mylen Rojas and Johnny Solis. Fortunato Cawas, Auntie Karing Francisco, Auntie Chloe. At pati ko Uncle Bonnie Bernardo from Soke Yang Ventura Kanukutan. Wow, di no. Salamat. O hello, good morning sa Iyais Karinderya. O sa may Southern, o di ba? Okay, usahin na mo ka maglubat na sila. O i-charge dayon para kuhan, i-charge para mga pinaw dayon. O tumari po Extreme Power Max, Herbal Blend Coffee Mix, di ba? O nakano dire, kinsa man to, o. Kung kinsa man to'y makaplit, kung kinsa man to'y makaplite na ako, pauli, maoy akong butaran. Oh, kung kinsa man to'y makaplite na ako, pauli, maoy akong butaran. Sambuanga to Cebu, Cebu to Hilongos Leyte, Leyte to Sugod. Onya, eroplano ha, eroplano. So, akong flight karong May 10 ha, May 10 kay 12 man ang eleksyon, di ba na sa di ba? Klaga ko May 10, abot ko sa Cebu, larga pa ko Gilongos, balik pa jud ko, Ginoo ko mabuang ko bayot ana sa kana pamasahin ako back and forth. O kung saan magaling na, times 2 na lang. Gcash na lang, be. Kuya Juan, di ba? O siyempre, niya ng ato ang kapalalaga ng adlaw. O, di ba? Mayo size. 2025. Mopak na siya, Correct ka dyan. A few moments later. Napo diri i-block ta ka oy, mo react ra man kag kagalingon nimong post, mura man kag pakong. Siyempre, wala may mo ngangang. Wala may mo kuan, di ba wala may mo like, wala may mag-like sa iyang kuan. Siya na lang kagalingon na lang niya ang garap mo di. Wa may mga batasan ni mga kuan good. Wa may batasan ni ato mga friends. Sige ad na to sa Facebook na dili mo copyright. Mana ibang way mga batasan Ginoo ko. I-block Oo. Pero maputi lang jud ka. Ay nag-block puti lang jud ka. Di ba? Kung Skin Max, Kojic Soap. Di ba Aris? Oy, Aris, so you need to use some strong words, ha? Strong words, so grabe kayo, Aris, ha? To make yourself understood lang para wala problema. So careful lang po ka sa mga words. Para wala kayo masakitan. Para sa imong gumakaroon. Kailangan po sa imong gumakaroon. You must understand karoon. Ang imong criticism gikan sa imong partner. Labi na sa imong mga negative attitudes. So babatay, ha? So try to change na lang your habits para wala problema sa imong gugma. Para sa imong kalagyaman na magkaroon. Today na maganda kang nag-open imong nga trabaho or mga open doors karoon para nimo Aris. So kanang imong ibang buhat karon will finally pay off. So enjoy lang, wala problema, wabungga para sa imong kayo karon. So you need to bear in mind lang that happiness is not a state of mind nga imong makontrol. So mauna nag-accumulate na ang happy moments nga imong na-experience. Wow, good luck, Taurus. Hoy Taurus, medyo makita karon na mga issue karon nakaala na medyo sana kay medyo careful lang ka sa imong mga reactions. Tungod na mga issue, careful lang jud ka para sa imong gugma karon. So you need to find a way, mga ito pamaagi karon to connect with your partner. Og siyempre imong express ang imong hopes and fears. Wow, so siya.
Hopes and prayers, mga paglaom, ug ang mga, diha, unsa pa ng mga diha. Face your fears. Imong naong pangit, face your fears. Para sa imong karir, dapat mo karon, sa imong pinasya karon, so, na mga komplikasyon sa trabaho nimo karon, na mga komplikasyon sa work today. So learn not to feel responsible lang for other people's problems. Para walay problema. So, sa imong karir, trabaho karon, para sa imong kayang karon, it is remarkable on how some situation karon are easier to resolve na mga people more than for others. Ha? So kini mga pagsulay karon, kini mga pamaka karon, this lies on the way they face such situations pagkayuhan. Gemini, medyo imong gi-feel karon nga you are pasensyosa karong adlaw. So today will be a normal day nimo. Di ba? At least wala dili abnormal, normal. Para sa imong Gemini, imong ma-realize karong adlaw nga every action there is a reaction, ha? So you will need to pay for more actions one way or the other. One way ticket or the other. Sige na boy, bro. Wala kanta-kanta lang tani. Para sa imong career ka mo karon, Gemini. Imo jong masabtan ka, makasabot ka sa pamagi karon. No, di ba? The way you communicate with your subordinates na dili maayo. So make sure nga you use other methods lang para di ba? Daga mga methods to tell your subordinates para dili sila masakitan, trabaho sila, daga maayo, di ba? I-advance ang mid-year. Para sa imong kayo karon, you won't be able to keep your current lifestyle karon, labas focus solely on your work for too long. So give yourself some time to feel para walay problema. Oh wow. Cancer. Oy, Cancer, dapat ano ka sa Cancer na kayo ng mga destiny ka, Cancer, nga medyo dili maayo, Cancer. Or you'll be handling us in a wrong way. Patay ka. Dapat you have to change your habits. Habits. Saan na yung mga ipambuhi? Chicken o rabbit? So ang rabbit, lalaki, ang habits, babae. Mabuang ko bayot. Ano naman, di ba? Hoy, gano'n ko sa imong gugma karon. Imong makita karon ang imong batasan karon, iyong behavior karon. It's taking you inexorably to loneliness. Bantay lang ka mag-change na. So try lang to change para walay problema sa imong gugma karon, Cancer. Para sa imong career karon, you will experience some setbacks karon at work, labi na due to workmates inefficiency. So bantay be cautious lang, ha, cautious. So dili ka mag-step in, dili ka magsanda, labas magsapatos, kay be cautious. Dili letter C, letter B jud ang shows, letter B, be cautious. Para sa imong kayuhan karon, Cancer, don't let your words be faster than your thoughts or your ability mo to back up your words. Kay maunay makadala nimo sa they will spare you some trouble o madamdam kasamok para likayan nimo para sa imong kayuhan. Sama naman itong first set sa itong kapalaran ng adlaw, si Arthur Jim si Cancer, ang unang set na mapas mo. Kanya sila ang unang nituo sa itong kapalaran. O sila ang unang mapas mo. Nanapo din siya ay, di ba? Sir Lando. Nanapo din rin. Kung sa'y kalayan sa karon og sauna, syempre lang ito sauna, di ba? Barato sauna, karon mahal na. Di ba? Og ni mahal na, so di na pwede ibalik. Di na ibalik. Og nag-50, di na dumabalik og 20. So 20, ginoong mabuang ko bayot. Di ba? Og sauna, palangga ka, pero ang karon, asa namang baso? Ang basa ng baso. Balangga na na. Aray na to. Sauna daw. Natukan ko kayo. Sauna, pinangga pa. Sauna, cute pa, Sir Lando. Pero karon, yawa na. Diba? Diba? Sa karon, sila na.
Sa una, kami pa. Ikaw, di ba? Sa una, Shara, di ba? Karon, Shara gyapon. Diwa na ba, di ba? Kone ka lang, kung ba ito na ilambay mo na lambi yung pagpagsyagit, no? Regine! Wow, ang galing sumayaw at And Entertainment 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisina. Pagkalamidyo kayo, di ba? Hello, good morning, may buntag na sa Magoy. Di ba? Ate Bit Parilya, happy morning. Siya sa Magay, sa Bagsakan ni Uncle Winwin og sa market, no? Ay, ginukuhamdya itirewa pagkalamidyo kaayo, di ba? Ay, Kuya Juan, happy lang. Nadire, oy, kinsa man na ito nakauyab sa iyang ex karon. Nag-text din ako. Sir Lando, kisa to nakayab sa kong ex karon. Congratulations, kay maayo lang na sa sugod. Maayo lang sa sugod. Pag dugay-dugaya, wala na ayo. Napo diri kapoy. Napo diri, salbay sa, di ba? Kapoy maglaag Sir Lando, oy. Pagpuyo. Di o, nagkino, di ba? Tinor, kapoy siglagoy, pero kung ikaw akong kuyog, siyempre, di gapon ko kapoy, oy, kuyog ta, soroy ta. Jawan! Oy, kuya na, Sir Lando, dugaya, sinatagay, oy, basin po dito magkas-advance siya, wala na dyan na yung kwarta. Mga akong ingon gapon, nga wala ka malista kay ang inyong iro, saba kayo, dagko kayo, hipo sa inyong iro para ma-appeal ka sa lista, oy! Napo diri. Napo diri, ay, Sir Lando, gamay na lang dyan, Sir Lando. Gamay na lang dyan, bilar na lang, magkita dyan may sa labang magagahom sa tayo. Ay, feeling. Ano man? Di ba? Magkita na mo ni Lord. Una-una lang. Una nami. Sabi natong. Sa ikan seto ko pala ng madlawa. Happy lang. Ginawa ko mabuang ko bayot. Hello, Soki. Yang Victoria. Sige, ko na siya. Soki dyan na to si sa Lapas. Di ba? Hello, good morning. Sa San Roque. Happy morning. Ito mga Soki da. Si Adel Molina. Oy, Rafi Gonzo, happy morning dahil sa Lostre, happy morning. O dahil sa Tagalina, sa Visoria, happy morning. Gala to itong mga tricycle drivers sa Kulinig. Si Kuano, sa Tagalong-talo, no? Hoy, Ala Cortez, good morning. Kutsawan, di ba? Leo. Oy, karo, Leo, no? Na yung mga tao, Leo, na yung mga tao, na yung mga tao ka willing to generate mga conflicts, mga kasamo karon at work. So kung gusto ka nga na sa posisyon, you better keep out of this. So ayaw labot-labot na, ilala na, bahala sila, oy. Para sa imong gugma karon, kung gusto ka mo conquer karon, conquer. Kaaba ni Roger, you're that person in your mind. Sige na ka mo purchase something like perfume or a design object or ano siya, para imo ng danihon. Love potion, kika sa sikihor. Para sa imong kadagdaman mo karon, kanang sa imong pinasal karon, imong financial situation karon, na taas na jud kayo, it is at peak na jud. Wow, di ba? So nalay mga unexpected and profitable business karon will multiply your money. Wow, okay kayo, walay problema layo. Sa imong kwarta, sa imong kada wala okay. Para sa imong kayuhan karon, ayog tanawa ang mga kasamo karon sa imong pamilya. So they aren't going through a good time right now. So it's better that you don't raise issues. Ayok issue kay nano, high blood mo mga kuan karon. Kuya Juan, happy lang. Make the most of it lang, Jod. Virgo. So kung nakay problema karon in someone sa imong circle karon, try to work things out lang. So be honest lang. Because even if others are not, be honest na ka, Virgo.
Even if others cannot be honest. Even if others don't be honest. Oh. Even if you are not a politician, be honest. Because honesty is such a lonely word. Sa imong kung magkaroon, kung honest ka sa imong parte karon, imong i-express karon everything you feel and think karon, kaya imong relationship will be more harmonious. Wow, bungga. Para sa imong career naman karon, kinahanglan ka to find someone or financial help karon to pay for or utang. So don't be afraid of asking your family for money. Basta as long as diabetes, mellitus, lapanggetes, ano sa kinabuhi, bayad. Para sa imong kayo karon, ayaw God look ma-express kasi mong gibati karon to strangers. Ang imong opinion is valid as theirs. So be coherent lang. Coherent. Dili ilaha, imo na coherent. Libra! Hoy Libra, make sure ka Libra na you clearly express the reasons nga dili ka maka-attend karon sa among family meeting planned so long ago. Because it's a long ago in Bethlehem. Hey. Di ba pa? Sa imong kung magkaroon, sa imong usual lack of time karon sa imong partner karon alawa, Libra. Medyo ang imong relationship karon is na dili maayo. So careful lang ka about this. So para sa imong career karon, so things did na mo unfold the way you expected with investment in the past. So careful jud ka sa imong money, sa imong financial corporate problema na siya Libra. Para sa imong kayo, wa makay kwarta po, problema ba? Dapat may sweldo po, diba? Para sa imong kayo karon, dito ka you cannot lead a perfect life karon without making mistakes. Dito ka dili kompleto, labi na dili na sa Libra kitang tanan, dili kompleto kitang tanan, dili kompleto. Kung wala tayong mga kasakit, mga sacrifices, di ba? Sacrifices, di ba? Wala tayong bugas, kay sacrifice, 2 sacks of rice. So it flows, oh my God, kinukumbukan ka ba yun? So it flows and mistakes lang that let us grow as a person lang dyan. Wow. Hoy, Scorpio! Need to put all your social events scheduled ka ng adlaw. Kaya as a result of work issues, so na yung mga work issues, bantay-bantay lang ka. Para sa mga ganoon, you need to find a way, mga ita ka pa, Michael, to make your partner understand. Kanang kulang ni mo sa oras nga medyo wala na ma-deliberate. Deliberate? Kinukaan na sa, sa manimong asawa to, sa labor room, nag-deliberate. Sa madalon, kay Labor Day man ron, so nag-deliberate dito. So try to talk more lang para wala problema sa imong gugma. Para sa imong kayuhan mo para sa imong career ka ba mo karon. So you need to take reprimands karon from your bosses karon. Tungod sa imong kasukan ka, istoryahan ka, ay lagkakuan high blood, ay hard-headed ha. Tungod na sa imong poor performance sa trabaho. So matawag-tawag ka sa imong kano, no? Para sa imong kayuhan karon, remember. Do you remember? Diba, Jojo Sanson, sa Barangay Junte, Captain Jojo Sanson, is a society composed of every element. Ang society, ha? Composed na sa every element. So everyone needs to make positive changes lang if bigger changes are expected in society. Diba? Halaman naman nato si Cancer, ito parang ng adlaw, ha? Si Leo, si Virgo, si Libra, si Scorpio, ang ikadawang set nga mapas mo. Kaya nga no, gamay lang plato ang ilang gigamit. Labi na nagkaon-kaon siya sa Prince Lechon Passport. Siya lang isa, mabuang kubayot. So, ala, hapit na las 11 na isudan na mga suki kaon na dito sa Prince Lechon. O sa mga karinderya nga inyong suki, ala, syagit na. Check corrected by. O diya sa Skybox Coffee sa Saros Batchoy na ito mo kay Lami, hayahay ka dito. Ala, syagit no! Regine! Sumayawat ang ganda. 106.7 Marina News FM. Season na. Tunog Marino live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisina. Ay, pagkalami, Jogayo na siya. Wow, alam mo Jogayo, no? Pangaon at panganatid mo.
Muna friends Lechon Tilawi lang. Dalang 0936404014. Sinay Tasty Litron, Malat, Spicy ug Seafoods. Wow. Tilawi lang. Jod, Barcode Grand Restaurant. For catering, delivery functions. Dalang 0905383975. Napoy Barcode Resto Cafe. Dito sa mga Malawi Farm. O sa Barcode Gardens Resort. Wow, pagkalandog kang kaon na ito ang happy birthday to James Tano Nunez. Happy birthday. Sa akong mga friends, happy birthday. Diba? Si Eileen Monterde, hello, good morning, happy birthday. Si Luelgas Cortez, happy birthday. Si Janet Magasantos, happy birthday. Enjoy lang po. That is your last birthday po. Enjoy na. What? Wala gulay hikay, basta okay lang ang panglawas, sa pamilya, ninyo, tanan, wala may sa imong mga friends. Lay, malukoy ka taon, Lay! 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 Nasa, Hoy, dahil na pasibya diri looking for babysitter, sir. Looking for babysitter, Monday to Sunday. Kada gabi ilang, 8 p.m. to 11 p.m. Siya daw ang baby. Easy. Dili mo ko mangita kay wa mo ko'y baby. Na tong third set ko pala rin wala. Nana, kinaboy oil. A few moments later. Make the most of it. Very much! Mabuang ko bayot. Umanaggan. Nana, kinaboy oil. Ano lang, Jod. Ana dyan na kinabuhi. Nga samtang buhi pa. Siyempre, manampal din minsan. Diba, Secretarios? Diba? Sige lang kag-goal, ani. Ang ubanda, sige lang kag-goal. Wanay ungol. Feeling good. Hoy, Secretary, magka-receive ka mga news kalabas sa imong family member karon. Nga medyo wala na mo makita o you have sent in some time. So make sure you make peace with your family. Away-away dani sa ka make peace man. Peace, TL, peace, Kalinaw, peace. Peacemaker, peace, piskot. Ang naong kayawa man, pisting yawa Sa imong kumaganon, little by na lang, you see the love fading away and turning into a habit na. So try to break your routine lang para walay problema sa imong kumaganon, Secretarios. Para sa imong career, tama mo karon, there will be a complete chaos karon, may mga disorder karon sa imong trabaho karon. So make the most of this opportunity to show how efficient you are. So make the most of it lang. Ayaw pahalata diya, mga wala kay tulog, kay palahubog kay gadger. Sa imong kayo karon. Ang imong ability to demonstrate sa imong ibate towards a person is not a sign of weakness karon. Remember, you cannot live without love. Wow! Time without love. Love without time. Di ba nakanta ni Nonoy Sonia? What's the highest mountain like? Without a valley nestled at its feet. Oh my God, yan po ang Capricorn. Hey, Capricorn, it will be a day of constant rediscovery karon o evaluation karon that will let you grow spiritually karon. You have to seize this opportunity lang. Sa imong gugma karon, Capricorn, don't make your family participate sa imong relationship problems. Ay, labot ha. So this could show a negative attitude lang para sa imong character na karon, ang kanang pasensya you jam, so project will finally pay off karon adlaw. So walay problema, enjoy na sa imong project, kay open na ang flyover. Sa imong para sa kayo, you cannot let everyone around you its way with you. So you need to learn to stand up for your convictions. Diba? Wow, conviction, prospections, and other victims of Aquarius. Kailangan kayo sa imong mamanage karon to unwind a constant worries karon sa imong mind. So you need some fresh air. Ari ka sa among likod sa among building. Kay likod fresh na fresh, di ba? Para sa imong gumakalan Aquarius, kana kapalaran will put in your test the best person to help you decide your next step in your relationship. Wabongga.
Munang lesson, paminaw aning tawhana, carefully. Listen to this person carefully para wala problema. Para sa imong correct naman mo karon, you'll finally make the decision to seek a professional future karon nga to better fulfill sa imong expectations. Para sa imong para wala problema. So namangita jud ka, mo decide ka whether you like it or not. Bukunat, bukunat, happy nut, ano sa kinabuhi, di ba? Because lubi is coconut and fire is desire. Para sa imong kayo karon, only because you experience emotional failure karon, it doesn't mean nga you should sabotage sa imong feelings forever. So face your insecurities. Face your insecurities. In short pa, bati lagi po kag now. Pases, you will face complication karong adlaw. Starts as the day unfolds. Kining komplikasyon lang, sulbad lang ni. Hinaot pa, hinay lang. Para sa imong gumagaron, listen to kayo to find that person karon that will understand your every flows. Change your attitude, imong batasan. Change na para makakuha kag tinuod nga tao sa pagyugma kanimo. Para sa imong career naman karon, you will experience a great joy karong adlaw, Pisces. Some concerns at work will be easily resolved. O sa imong concern, masulbad kayo, so okay kayo, wabungga. Para sa imong kayo naman, there are times in life sa ito kinabuhi nga necessary to use less subtle methods karon to make yourself understood. Nahinay lang, ay palabi po, kanang clear lang, Jud. Mga para may asabtan ng imong kagalingon, kaya usay di ka masabtan. O karon mo katawa, karon mo hila, karon syuang-ang, word 9 jud ka, Pisces. So naman ato ka pala karong adlaw, ato ka pala sa tambal, og di siya pwede kami ng tambal sa klase sa sakit. Because if doctor persists in sort of symptoms, get your card, your cash, and transactions. So thank you for banking with us. Kaysa tong horoscope, ginoo ko. Mabuang jud ko. Isang mukhaan pagkagbusog kayo, 5 ka plato, mabuang ko bayot. Ano siya, diyan, pas mo jud ka. Guys, syempre, sa among horoscope, gamot ay laging bago, nakakasiguro. Halaan ko naman. Diba? Dahil we love to move it. We like to move it. Pak, tilawi lang. Regine! Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. 106.7 Marina News FM. Sisi na. Music and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisina. Ay, diba? Wow! Ay, kalimot daw. Manamit mo daw ang bayot tiris ka. Away bayot tiri dahil na sa... Ay, kalimot na. Top 20 at 12 by Uncle Ruben Fajardo. O, siyempre, alao na heart to heart of Papa Joms. Si only Papa in town. Wow, bongga dyan kayo. Diba? Atong hiring ka nung adlaw. Atong hiring! Ayaw, lay. 261 og 772. Wow! Congratulations! Wow! Salamat na buti taon ang bayot. Siyempre, magsalsa sa mga taong nagtabang ka na to, di ba? Lamin sa itong station manager. Wailay ng butan kugihan matinabangon, Dr. Reynaldin Tidahay. Siyempre sa among broadcast technician, walay na ang gwapitong anak ni Mami Arjen Fajardo. Wala si Robin, very cute, Fajardo. Oh my God! Olay! Kainan na lang! So, kinitapat kang inandang tikitik sa kwanangan, wala yung Salong Bisaya sa programa Katupngan, Malapuan, The One! Sa dito lang sa sikat, nagkakusok kay stasyon! Wala ng 106.7 Marino News FM! God bless us all, happy Tuesday everyone! Mua chip chip! Batadan, wala tayong magagaw, mahal mo na. Batadan, batadan. Alam mo ba, mahal mo na. Wala tayong magagaw, mahal mo na. Batadan, batadan. Alam mo ba, mahal mo na. Wala tayong magagaw, mahal mo na. Batadan, batadan. Alam mo ba, mahal mo na. Wala tayong magagaw, mahal mo na.
batagan, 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 batagan. Alam mo ba, mahal mo na. Wala tayong magagawa, mahal mo na.